Pinagtibay naman ng lokal na pamahalaan ng Mapanda ng layuning mapaunlad ang sektor ng agrikultura sa pamamagitan ng pagpapalawak ng kaalaman ng mga magsasaka sa wastong pangangalaga ng lupang taniman. Ito ay kasunod ng isinagawang hands-on training sa soil sampling at paggamit ng soil test kit o yung STK na dinaluhan ng higit 35 magsasaka mula sa nasabing bayan. Ang pagsasanay ay isinagawa ng Department of Agriculture, Bureau of Soils and Water Management at katuwang ang Regional Soils Laboratory 1 at ang Municipal Agricultural Office. Layunin ng nasabing aktibidad na bigyang kakayahan ang mga magsasaka na may maunawaan ang kalagayan ng kanilang lupa na nagsisilbing pundasyon ng mas epesyente, masinop at mapanatiling produktibong mga pananima. Binigyang diin din sa pagsasanay ang kahalagahan ng agham at teknolohiya sa pagpapalakas ng kabuhayan ng mga magsasaka. Natutunan ng mga kalahok ang tamang paraan ng soil sampling at ang wastong paggamit ng soil test kit upang matukoy ang soil fertility at maitugma ang angkop na pataba sa kanilang mga sakahan. Nagsagawa rin ng aktwal na soil sampling ang Regional Soils Laboratory at iba't ibang mga bahagi sa iba't ibang bahagi ng Mapandan na magsisilbing mahalagang batayan sa pagpabalangkas ng mas angkop at epektibong programang pang-agrikultura para sa bayan. IFM News. IFM News. IFM News.